Ayan. Hello guys! Kanina kasi hindi umaandar. Dito na naman kami sa Limbag ko. Konstanz. Lamig! Ng magandang Andila. Panlagay sa Christmas tree daw. Ayan. Ganda na lang. Kunyari. Talagay sa Christmas tree. O, basta man may bili. Kung anong bibilin. Saan tayo? Dito naman kami. may bago ng decoration